Oh my god. Yeah. Hi guys, welcome back to my channel. Welcome. And long time no see. It's been a while. I don't know how long. It's actually this is like an Indian cultural wedding inspired makeup. So meron tayong mga accessories and stuff. You can see it on my Instagram for photos and video tutorials. And today, I'm so excited kasi magre-review tayo ng product na kinip ko for a long time. Kasi gusto ko siya i-review. So, nung dumating siya, inopen ko na, ginamit ko na, tinry ko, pero hindi ko siya ginamit for client. Kasi gusto ko fresh from the box, yung parang pinaka-appearance niya. So, no further ado, let's do the review. Here we have our AEROBLEND airbrush machine. And yung package na nakuha ko is yung light. Kasi that time, yung medium is out of stock. And this is DELUXE 2.0. Kasi may una silang version, which is yung parang kailangan yata siya nakasaksak palagi. And this is like battery operated / can be plugged in. And yeah, buksan na natin. So, pag binuksan natin siya, ang unang laman is yung mga papers. So, yan. Hulog kasi. Meron tayong postcard, which is one of my collection. Another postcard with discount code and manual. I think sa loob may mga information kung paano siya gamitin or yung mga color matching like this. And skin tones. Tapos yung receipt. At saka yung practice makes perfect paper. Yung parang mga circle-circle, doon mo malalaman yung difference ng malayo at saka malapit. So, this is too close. Kaya siya medyo, sharp yung edges niya. Magiging patchy siya. And our machine. So, ito yung stylus. Tapos, ito yung machine, yung compressor. Ito yung foundations. Tapos, ito naman yung mga wires and etc. Mga accessories. Compressor niya. Again, itin ko pala. Ayan. So, pwede siyang isaksak. So, may kasama tayong plug nandun sa box. Pero, pwede rin siyang battery operated. So, yung battery niya is, I think, included na. So, ganyan siya. Hindi ko yung mag-include mga AA, AAA batteries. So, pag bubuksan natin siya is, eto lang. Yung black. So, switch lang natin yung from other side. Tapos, touch screen na rin siya. Or, diba, touchpad, I think. Next is yung stylus. Tadan! Kita ko sobrang excited kasi ang cute-cute niya. Tapos meron siyang brand name. AEROBLEND. Ako nakikita. Yeah. Tapos, yung mga accessories para magkabit-kabit. So, ito, hindi ko alam yung tawag. Tube. Compressor tube. So, dito dumadalo yung hangin. So, set up natin siya. So, any side. One side sa compressor, one side sa stylus. So, kahit na switch any side. So, put natin. Cute na. Nakita niyo yung logo. Yung logo ng AEROBLEND. Yan. Tapos, yung stylus dito sa ilalim. Yan. So, kasali ko siya. I-on na natin siya. So, dito mo siya buksan. First is ito. Turn mo. Yan. Narinig niyo yan. So, pag narinig niyo, ibig sabihin, nag-on na yung compressor. Pwede mo ilagay dito. Like, for example, siguro, gagawa ka ng ibang bagay. Nung una, hindi ko siya magets. Kasi, syempre, hindi naman ako nag-airbrush. Ngayon lang ako ngayon lang ako mag-airbrush. Akala ko nasira ko siya kasi pag ginaganto ko,
Yan. Pag ginaganto ko siya, wala lumalabas na hangin. Kaya ako kasi yung tipo ng taong hindi mahilig magbasa. So, in short, hindi ko binasa yung manual. Ang ginawa ko, nag-YouTube ako. So, every time na may gusto ko malaman YouTube, pili ko ang yaman ng mga YouTuber dahil sa akin. Kasi kada instruction, for example, bakit hindi gumagana to? Or ano yung paano mag-code ng ganito? Paano malaman kung sira ito? Yung mga ganon. So, hindi ako nag-search sa Google, kundi nag-search ako sa YouTube. Kasi more on visual ako. One eternity later. So, ayun nga, natutunan ko na kailangan mo pala siyang i-press. So, hindi lang. So, ewan ko kung naririnig nyo. So, tutunog yung machine. At the same time, tutunog din yung parang air na lumalabas dito sa stylus. Refreshing. Clear light yung kinuha ko. Saba? Ito pa lang. Ako, makikita na siya. Yeah. Yun. So, light. Meron din siyang medium. Meron din silang dark. So, hindi naman ibig sabihin na medium is medium na isang foundation lang. So, parang shade range lang siya. Check na natin. Dahil masyado siyang light, hindi siya tulad ng mga regular na foundation. So, may foundation, may blush, bronzer, and highlighter. Super cute. Ang light-light niya lang. So, hindi ko alam kung kukulay ito sa akin. Kasi, I'm too dark for light. $2,000 years later. So let's try 0.20 or 10. Kasi 2 drops. 1, 2. Argue na natin 3, 4. Pero meron talaga siya, as in sobrang light lang. Ayan, so pag ganyan yung tunog, parang gana. Eh, talon! Ulo-ulo! Wala na siyang laman. So, feeling ko napadami ako nalagay dito. So, natin ang sponge. So, best to para sa mga brides na makinis na yung mukha. Usually kasi, sobrang light ng foundation na nilalagay ko para sa mga clients ko. Pag sobrang ganda ng skin nila, yung tipong walang pores, walang pimples, yung mga ganon. Usually, ang ginagawa ko is parang light foundation lang. Pero, I think I found my holy grail para sa mga clients ko. Super ganda ng skin. Mga residue siya sa loob. So, bala kong bumili ng cleaner. Yung parang solution. Pero, during my fashion show makeup service last time, nagtanong ako sa mga co-makeup artist ko doon kung ano yung parang best na solution na panglinis nito. And they told me na parang hindi ko daw kailangan bumili ng specific cleaner for airbrush. Pero kung gusto ko daw, pwede talaga gamitin yung parang mga pang-arts na panglinis talaga. Kasi same as ano naman daw sila, pang-airbrush talaga. Pero for substitute daw, is yung 99% alcohol, which is gamit ko siya pag nag-SFX ako, yung alcohol activated palette. So, in short, meron din ako for backup. So, yan. Mabibili mo siya sa drugstore. Kasi pang drugs. Pang ano daw siya, pang medical talaga. First is tatakpan niya yung pinaka labasan ng air. Tapos, is press na to. This. Naririnig mo yun. So, ito yung mga yan. Is yung mga residue na foundation. Then, do it again. Mix. And then, as you can see, alcohol lang yung nilagay ko, pero yung foundation is lumalabas talaga. Then, punasan natin yung loob. Kasi may mga buo-buo siya. Then, after that, syempre may mga matitira ring alcohol. Kailangan natin ng water.
pula siya sa loob. Yan, naliginis siya. Then, so this is not sponsored at all. I just want to show you guys how good this deluxe is. Parang, it's worth it's worth the price. It's, I think 200? Let me see. Let's check how much this baby is. Oh my god. Lahat from last medium tank is sold out. Kasi last time nag-sale sila, I think 30% off for the Memorial Day. Sobrang daming discount na nangyari. As in, wala akong pera but I'm still buying online kasi Memorial Day. Anastasia is giving % off. Jeffree Star, oh my god, Jeffree Star is so rare giving discounts, but he gave out 20% off, I think. And Morphe is giving out discounts, and yeah. So I think yung AEROBLEND kasi super famous niya, super ganda niya, and super high quality. Na sold out siya in a day. Sa live na kung bibili ka ng item na madalas mong gagamitin, like almost every day or not just every day, but you know that it's important, you have to spend money on it. Huwag kang bibili ng putyo-putyo lang kasi, for example, an airbrush. Airbrush naman ang topic natin. For example, yung airbrush na binili mo is yung putyo-putyo lang. Yung alam mong, yung mga reviews niya is masisira, ganon. Syempre, after maybe a month, masisira siya. Then, bibili ka na naman. Then, masisira, then bibili ka na naman. So, pag pinaghalo-halo mo yung money na pinabili mo ng tatlong airbrush, sorry, pinagsama kay AEROBLEND at airbrush. So, pag pinagsama-sama mo yung money na pinabili mo ng tatlong airbrush is para ka na rin makakabili ng magandang quality and less time consuming pa kasi hindi mo na kailangan order online or bumili online. And parang mas practical. Kumbaga, kung sinasabi mo na may dupes, yeah, you can use dupes. It's very useful nowadays, especially for makeup artists. Pero not all the time. You have to use dupes. If you're looking for a high quality item, syempre, doon ka sa high quality prices too. So for airbrush starters, like me, marami akong nakikitang choices, which is magaganda. Pero I find this super, kasi appealing, plus super ganda ng reviews. And right now, by touching it, like, just the box, you're paying for the box. Sorry, you're paying for the box, girl. Yung box pa lang niya, yung packaging pa lang niya, super ganda na. Pwede mo siya pang display, kasi meron siyang AEROBLEND na pangalan, tapos cardboard siya. So, alam mo na high quality yung nakuha mo sa pera mo. So, I'll link down below yung link going straight to the AEROBLEND site, kung gusto nyo. And those links is beneficial to me. Alam ko wala namang mawawala sa inyo kung gagamitin nyo yung links na ibibigay ko imbes na i-search nyo siya sa Google. Makakatulong pa kayo sa akin, syempre, kasi I'll be honest, bibigyan nila ako ng percentage ng item na bibili nyo using that link below. So, please, wala namang mawawala, walang difference. Discount is discount. You can still use the discount codes na ibibigay nila. You just have to open the link below, okay?